Happy Sabbath po sa inyo lahat. Ngayon po ay April 7. Nag-start na po ang Sabbath School Service. Kumakanta na po ang pamilya ng Almine sa special number. So ngayon ang grupo ay ang in white. Siya po ang nanguna para sa service ng Sabbath School ngayong araw na ito. So yung Petra, si Petra, siya yung nanakit sa inyo. Siya yung nandaya sa inyo. Siya yung iniyakan nyo. Siya yung nanloko sa inyo. Siya yung ini-expect mong mag-aalaga, hindi ka inalagaan. Siya yung ini-expect mong magmamahal sa iyo pero hindi ka minahal. Siya si Petra. By the way, wait, pause. Ang tao, human. Nag-start sila na mag-seminar. Ang masasabi ko lang sa retreat natin ito ay very successful talaga hindi lang sa bilang tao na kundi may mga kabuluhan rin na makikita natin sa mga aral mula sa Diyos. Napakaganda ng ating speaker, talagang related talaga sa atin. Kumbaga bagaman tayo ay dumaranas ng pananakit, tayo rin ay nakakasakit rin sa ibang tao. So nawa ang retreat na ito ay maging makabuluhan para may apply natin sa bawat isa sa atin at sa pang-araw-araw natin ng mga buhay. Five minutes break bago mag-start ang divine service. Hi, Sarah. Hi. Hi, welcome to my vlog. Kamusta naman ang family retreat? Eto, family is well. Masaya ka ba? Yeah. Na naka-attend ka? Mga 10 over 10. Kamusta si Ate Mau? Hi! We're beautiful. Yeah. Confident. And fulfilled. Na-bless kami sa message kanina. From Petra, we realize we are Petra 2.2. And now we forgive and forget. Sana ma-apply na maging Petra 3.0. Amen! I'm the Petra that don't forget, but I forgive. Forgive, pero not forget. Yes. Syempre, the lesson should not be forgotten. Because the memory is still there. So in next time we know better. And never again. How to handle anger issue. Yeah. Yung depression I can influence myself, not the others. Maybe the others. Maybe others. Malalagay ba yan? Sisika tayo. Cut.